Mataba ay mataba, matagas na. Mapakro tayo. Sabi ito bibeta, may akapot kaya akong... Panalo mga kasinag. Ito, tibayin natin. Ay, pwede na Matigas ako. na to. Pwede na ako bagang pakroon. Ayun. Putulon mo na ang dahon na kang madridi ka kao. Ang kalabasa nga, may bunga na nahiling ko. Ay, Yado man. malaki na. Daya, ano pa, may burak na sa puro. Oo, ano ba ito? Dakula na. Ay, baka maumbalan man. Ayan. Siguro magagain buti. Iyo. Mataba nga, tingnan baka ini Gerson udong kambing. Kambing at yung ulo ng baboy ang inano ko dyan. Nagsama ko. Ay, madamay si civilian. Ay, mataba ay, mataba, matagas na. Mapakro tayo mga kasinag. Pwede na to. Ito lang bunga ng saging natin. Ang lago na ng tanim namin kalabasa mga kasinag. Kaso hindi pa nagbubunga ng malalaki. Palibasa at primero pa lang itong pagbulaklak. Kaya baka mga ilang buwan pa makaharvest na tayo dito. Pwede nga ipang export yan mga kasinag. Na. Pasok tayo. Ato gagawin tayo muna. Bago si Akon o diretso na. Ano man? Lalagayin muna. Dahil na, diretso na. Diretso na. Sa ating ubakan. Diyan. Tama-tama mga kasinag, magluto muna tayo ng pinakro. Gawa ng nag-ulan-ulan ng panahon dito sa amin. Wala ang eskwela ang mga bata, gawa ng may low pressure daw. Kaya walang pasok ngayon ng mga estudyante. Tagal na rin kasi kami mga kasinag hindi nakakapagluto ng pinakro. Palibasa at wala mahalos bungang saging dito sa amin. So, ngayon lang kami nakachimpo. May bunga. Maliit na buwig pa. Pasalamat na rin tayo at may bunga. Mahirap kasing balatan mga kasinag pag ganyan itong hilaw. Hindi kagaya nung nilalaga muna ito bago balatan. Madali yung ganun. Okay, tapos na. Ayan o. Yan naman kasi tapos na. Ngayon, siakin na natin. Baraakin na natin. Apat. Tapos, ganyan. Parang maliit na masyado, ano? Duwahon mo lang. Duwahan ko lang. Apat, hati. Yan. Ganyan lang mga kasinag. Ayan na mga kasinag, natapos tang siakin. Ngayon magkukudkod naman ako ng niyog. Kailangan gagataan natin to. Ready mo akong paggata dyan mga kasinag. Paggagata natin to mga kasinag. Doon sa lulutuin natin pinakro. Yung mga panlugon niya mamaya.
Okay. Tapos na. Hindi rin mag... Ha? Hindi rin magaba na. Anong yan? May merong luto batang. Para hindi na magkatong. May luho na eh. Hindi tayo magkatong. Butas na yata ang kaldero. Diyan man lang yan sa may banda sa taas. Ano yung ginigiba mo? Gagawa kong ano, pintuan ng CR. Naayos ko kasi mga kasinag yung pintuan ng CR namin kasi sira na. Habang nandito pa ako, pandayin ko lang dapat pandayin. Tibay ka talaga mapanday, nararaot. Ano daw sabi ni Kai? Ano daw? Ulang. Ulang ang kahoy. Madali lang daw maluto. Ito ka madali magluto kung nilingada sa inyo. Kung sa baga pa siya. Gerson, ano ka daw? Mainit. Ikaw maghalo. Ikaw maghalo. 31. Mga sinaga, naluto na yung ating pinakro. Ayan na po. Oh, di ba? Panalo sa dukan mo ako. Tatulong pa lang talaga kinuha mo. Tignan ako mo lang yan. Para kahit ang Tasa sa iyo na. Dagay yung sabaw. Masarap may bahaw. Yun, panalo. Ayan, mamerienda tayo. Sabi ito bibeta, may akabot kaya akong... Panalo mga kasinag. Ayos. Sarap. Tama-tama sa panahon. Medyo mulan-ulan.